susundin anuman ang suliranin. Lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ang panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi hinto, patuloy lamang sa iyo. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi hinto, patuloy lamang sa iyo. Hanggang dulo, mananatili anumang hamon, ikaw pa rin ang Panginoon. Tatapusin ang takbuhin sa kaharian mo'y ika'y makapiling. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi hinto, patuloy lamang sa iyo. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi hinto, patuloy lamang sa iyo. Panginoon, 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 Panginoon. Mapagpalang umaga po sa bawat isa. Purihin po ang ating Panginoon. Ngayon po ay nasa ikawalong buwan na tayo ng 2021. Ano po? Talagang napakabilis ng panahon. At sa umaga pong ito, alam ko po na maraming kapahayagan na ibibigay ang ating Panginoon sa bawat isa sa atin. At purihin po ang Diyos sapagkat patuloy niya tayong pinagkakalooban ng bagong buhay, bagong lakas, bagong araw, bagong pag-asa po, at higit sa lahat sa bagong presensya niya na nais niya na lagi nating maranasan sa araw-araw ng ating mga buhay. At sa umaga pong ito'y pagkakataon na binigay niya upang muli ay sama-sama tayo makadulog sa kanyang banal na presensya. Kaya sa bawat isa po na ngayon ay nasasabik na marinig ang kanyang kapahayagan, ay ihanda po natin ang ating mga puso, ang ating mga isipan. Hayaan po natin na sa umagang ito ay makausap natin siya, marinig natin ang kanyang tinig sa pamagitan ng kanyang mga salita na ating pong pagsasalu-saluhan. At sa oras pong ito, tayo po ay sama-sama at sumandaling
lumapit sa kanyang trono ng kahabagan. Manalangin tayo. Ama naming Diyos na makapangyarihan sa lahat, sa pangalan ng aming Panginoong Hesus, maraming pong salamat. Tunay nga na sinabi nyo, this is the day that you have made. We will rejoice and be glad in it. Kung maraming tao, Panginoon, naroon na ang panibagong buwan na ito ay buwan na kung saan ay napupuno ng takot, Panginoon, dahil sa nangyayari sa paligid. Pero sa bawat isa sa amin na tunay na nakakakilala sa inyo sa isang malalim, personal at bibliyang kaparaanan, Lord, kami po ay magagalak at malulugod sa araw na ito sapagkat may mga bagong bagay ka na inihanda sa mga taong tunay na naghihintay, Panginoon, at patuloy, Lord, na inaasam ang inyong banal na presensya. Kaya handa niyo po, Panginoon, hayaan niyo po na maging handa ang aming mga puso, ang aming mga isipan, at anuman ang mga gumugulo sa mga aming kaisipan sa umagang ito ay amin itong ipinapaali sa pangalan ng aming Panginoong Hesus. At Lord, tulungan niyo kami na makatutok lamang sa inyo, for you are the author and the finisher of our faith. And thank you, for you have promised, O Lord, that faith cometh by hearing, and hearing by the word of God. And as we hear your word, O God, hayaan niyo po, Panginoon, na patuloy pang lumago ang aming pananampalataya sa inyo, upang makalakad po kami ng ayon lamang sa inyong banal na kalooban. Marami pong salamat, Santong Espiritu, sapagkat kayo ang aming dakilang guro na patuloy na nagtuturo sa amin, nagpapahayag sa amin ng kalaliman ng kapahayagan ng salita ng Diyos. Salamat ng marami. Inaangkin po namin ang pagkilos nyo at itago nyo po ako sa likuran ng inyong krus. Hayaan nyo po na tanging kayo lamang ang maitaas, Panginoon, at ang inyong lingkod ay maibaba. Para, Lord, ang lahat po ng kapurihan, ang lahat ng pasasalamat, ang lahat ng kalwalatian ay lagi lamang namin maibalik sa inyo sa pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen. Amen. Thank you, Lord. Praise God. Hallelujah. Sa umagang ito, bago po natin talakayin ang ating pong pag-uusapan, paggising ko po kanina, ay naroon po na mayroon pong isang kapatid natin na nag-iwan ng message at tinatanong kung ano yung meaning nung pong kanyang ipinadala na attachment. At sa kapahayagan po ng ating Panginoon, ito po yung naroon na ibinigay niya sa aking puso doon sa katanungan na kanyang tinatanong, Dahil doon po sa attachment na naroon po na pinadala niya sa akin, ang sabi nga doon, ang year 2020 is a year of preparation. The year of 2021 is the year of sanctification. And year 2022 is the year of visitation. At sa mga kapahayagan na ito, nagtanong po ako sa Panginoon, Lord, ano po ang nais nyo na maunawaan ko, Ito po yung naroon na pinahayag niya sa akin kanina. Ang sabi dito, year 2020, year of preparation. It is the physical preparation. Yung mga nangyari mga lockdowns ay tinuruan tayo ni Lord na maging kontento. Kaya di po ba, noong 2020, talagang laging sinasabi, essentials lang, Essentials lang talaga ang kailangan mong bilhin, Inalis sa atin yung mga luho, inalis sa atin yung mga pagnanais na laging gumala, mag-gimmick, marami pong mga bagay na inalis sa atin ng ating Panginoon physically. It is a year of preparation. Naroon na talagang for starting March 2020 hanggang kasalukuyan nga po, talagang naroon na maraming bagay ang iniaalis sa atin ng ating Panginoon. Preparing us na yung ating mga physical na naisin, yung mga material na naisin ay talagang sabi nga, ma-cut off yung mga excessive. At tinuruan din tayo na magkaroon talaga ng mga physical fellowship within our families, Talagang inihahanda niya
pinagkakaisa niya. Kaya naroon po yung lockdown na yun ay talagang kailangan mo na ikaw ay mag-stay lamang sa iyong tahanan, no, kasama ang iyong pamilya. Kaya siguro po yung mga may number 2, number 3, number 4 na dati ay naputol yun, ano, kasi kailangan mo lang talagang mag-stick sa number 1, no? Talagang yung physical fellowship nyo o sama-sama ay napakahalaga. Kaya that is the year of preparation. Pinrepare tayo magmula nung March hanggang December 2020. At yung year of sanctification, ito pong 2021 hanggang kasalukuyan, ang sabi po, ito naman po ay spiritual. Ito ay pagkakataon na kung saan tinuturuan tayo talagang manindigan sa katotohanan na magpapalaya sa atin sa kasalanan. Hindi maging compromiser, no? Meaning, pag mali, mali, pag tama, tama. Tanging si Lord ang dapat mapaluguran at hindi tao. Maging sensitive sa leading ng Holy Spirit. Patuloy tayong tuturuan na mag-control sa ating feelings at emotions, no? Kaya ito pong 2021, sabi nga, it is a year of sanctification, maraming bagay pa, no? Sabi nga po, 8 buwan, 4 na buwan pa ang naroon na lilipas. Maraming mga testings, maraming mga trials ang dadaan sa ating mga buhay upang naroon po na makita natin o mapatunayan natin na talagang tayo ay, sabi nga, namumuhay na spiritually, no? Hindi yun naroon na yung sa Romans 12:1 and 2, di ba? Na ang sabi ganon, be not conformed to this world, but be ye transformed with the renewing of our mind. Kailangan talagang ma-renew ang ating mga mind, no? Ang ating mga isipan itong taon na ito dahil sa mga pagsubok na ating daraanan, sa mga desisyon na kung saan ay makikita natin na kailangan sa desisyon natin, alam natin na ito'y desisyon na galing sa Diyos at hindi lamang sa ating mga sarili na dahil sa, habi nga, desisyon na gawa ng emosyon, desisyon na gawa ng feelings, no? Ay naroon po na dito ay, sabi nga po ay padadaanin tayo ng ating Panginoon. Kaya maging handa po tayo, no? This is the year of sanctification. Hindi na kailangan, ayaw ng Panginoon na maging compromiser tayo. Di ba? Ang sabi nga doon sa Revelation, no? Ayaw niya ng maligamgam, no? Kasi yung iba, ay neutral lang ako. Kasi gusto niya mapaluguran ang bawat both sides. Hindi po. Kailangan po, kung ano ang tama, tama talaga. Kung anong mali, mali talaga. We don't have to stand, sabi nga doon sa gitna, na ang pinaluluguran lang natin ay ang tao. Hayaan po natin na ang mapaluguran talaga natin ay ang ating Panginoon. Kaya sa mga decision makings na kailangan natin gawin sa taong ito ng 2021, this is the year of sanctification. This is the year wherein we must stand on the truth, no? And the truth will set us free. At sa year of 2022, na ang sabi nga ay, this is the year of visitation. Ano po? Year of visitation. Meron po nagsasabi na, naku, mas malala pa, mas grabe pa ang mga mangyayari sa taong 2022. Pero tandaan po natin, sabi nga po, ang year of visitation, ito yung naroon na ang makapangyarihang pagkilos ng ating Panginoon. Anumang masasamang bagay pa ang mangyari sa kapaligiran ay hindi na tayo maaapektuhan. Dahil ang pagsama ng ating Panginoon ay ating tunay na mararanasan. We will be completely dependent sa Kanya lang kapangyarihan. The complete manifestation of the fruits of the Holy Spirit ay ating mararanasan. Katulad ng nakasaad doon sa Galatians chapter 5. No? Dito natin naroon sa year of visitation na kung saan ay naroon na mararanasan natin ang mga naranasan nila Shadrach, Meshach at Abednego na sabi nga sila ay naroon na nakalakad, no? sa ibabaw ng apoy, no? Mararanasan natin yung naranasan ni Elijah na maging ang uwak ay nagpadala ng kanyang pagkain, no?
Mararanasan natin yung mga naranasan ni Pedro na nakalakad sa ibabaw ng tubig, no? Because the next year will be the year of visitation. Mamamangha tayo sa kapangyarihan ng ating Panginoon if we truly depend on Him, no? Na kung saan patuloy na sa nangyayari, pinapatay ang economy ng isang bansa, pero tandaan natin, we belong to the kingdom that cannot be shaken. Ang economy ng kingdom ng ating Panginoon ay hindi pwedeng ibagsak o pabagsakin ng kaaway. No? Kaya tandaan po natin, naroon na nais ang ating Panginoon that this year, 2021, the year of sanctification, naroon po na maging handa ang ating mga puso. At praise the Lord sapagkat kung last month po, no, ang tema po na ibinigay ng Diyos sa puso po ni Bishop para po, sabi nga po ay talagang patuloy nating marinig. Biro nyo, MWF, no? Naroon every Sunday, itong temang ito ay naroon na binabahagi ng inyong mga lingkod no po, about obedience, no? Sapagkat ito po ay isang susi that we might live is a sanctified life if we have that obedient heart. At sa pagkakataon pong ito, ngayon naman pong month ng August, no, kaya makikita niyo po no, natin yung talagang naroon po na talagang nais ng Panginoon na tayo ay masanctified, no, maging spiritually tune up sa kanyang Santong Espiritu. Ang tema naman po na nilagay ng Diyos sa puso po ni Bishop ay about faithful servant. No? We are all the servant of the living God. Dahil maging siya po ang ating Panginoong Yesus, sinabi niya, I came here not to be served, but to serve. No? Kaya ang nais ng ating Panginoon, katulad niya, naging matapat siya hanggang doon sa krus ng Kalbaryo. No? Maging ang kamatayan ay naroon po sinuong ng ating Panginoong Yesus upang maipakita sa Diyos Ama ang katapatan ng pagsunod niya sa kalooban ng Diyos upang maganap ang kanyang naroon po na naisin at maipakita ang tunay na pag-ibig niya sa sangkatauhan na ayaw niya na ang tao ay mapahamak at ang kaligtasan ay naipagkaloob sa pamagitan ng ating Panginoong Hesus. At sa temang ito ng being a faithful servant, dito po natin naroon talagang mapapanindigan yung buong tema, no? Yung taong ito ng 2021, ano po ba yung tema na ibinigay ng Diyos, no? Ito po ay yung do not stop, do not quit, move forward, no? Dahil nga po talagang sa sanctification year na ito, marami talagang pagsubok, no? Maraming pagsubok ang pagdaraanan ng bawat isa sa atin. At minsan po, ang ating mga mahal sa buhay pa ang naroon na gagamitin upang subukin talaga sino ba talaga ang pinaglilingkuran natin. No? Sino ba talaga ang binibigyan natin ng kaluguran. Kaya sa umaga pong ito, ang topic po na akin pong naroon na dadalhin sa bawat isa ay the faithful servant. No? The faithful servant. Kaya handa na po natin ang ating mga banal na kasulatan. Praise God. Ang sabi po sa Matthew 25:23, ang sabi doon, His Lord said to him, well done, good and faithful servant. You have been faithful over a few things. I will make you ruler over many things. Enter into the joy of the Lord. No? Enter into the joy of your Lord. Amen. Ito pong mga talatang ito ay naroon po na nagsasabi na ang sabi nga ay ito yung nais ng bawat isa sa atin. No, kaya po talagang inihahanda ng ating Panginoon ang ating mga puso na marinig ito sa ating Panginoon na masabi sa atin na well done, good and faithful servant. Na po, naroon po na magawa natin, no, maging mabuti tayo sa kanyang harapan. Po, dahil ito yung nais niya na sabi nga po, lakaran natin sa mundong ito na magawa yung kanyang banal
na kalooban. At makikita po natin, no, ang sabi nga, who is the faithful servant, no? Who is a faithful servant? He is the one whose service is unreserved, no? Limited only by his capability. Naroon daw po ang isang servant ay naroon po na sabi nga ay ang kanyang service ay unreserved. Talagang naroon po na talagang fully ay pinagagamit. Bagamat limited yung kanyang capability, pero naroon po na ito ay pinagagamit niya. No? Talagang lahat ay pinagagamit niya. Katulad nga po nung naibahagi ni Bishop kahapon, no, sa ating Sunday service, yung 3 kinds ng servant na pinagkalooban ng talento. No po, yung talento na may binigyan ng 5,000, may binigyan ng 2,000, at mayroong binigyan ng 1,000. Makikita po natin yung binigyan ng 5,000 at saka 2,000. Naroon po na hindi nila ito ni-reserve o hindi nila ito tinago. Talagang ginamit nila ito, no? Pinamuhunan nila ito, pinang-invest nila ito, hanggang sa ito po ay nagdoble. No po? Pero yung isa naman po, na nabigyan ng 1,000, ang ginawa niya, ni-reserve niya yon, tinago niya yon, no? Kaya hindi tumubo. Kaya nung dumating yung pinaka-master na nagbigay sa kanya, wala siyang tubo na maibigay, no? Kaya ang isa daw tunay na faithful servant, naroon po na ang kanyang paglilingkod ay unreserved. Ibig sabihin talagang all out siya. Kung ano yung capability niya, bagamat yun lang yung capability niya, katulad halimbawa, yung binigyan ng 2,000, hanggang 2,000 lang siya, pero ginamit niya, no? Ginamit niya. Kaya makikita natin that is a faithful servant. And he is willing to submit his own plans, desires, and rights to follow the prompting of the Holy Spirit. Ang isa daw pong faithful servant ay naroon po na, sabi nga ay, willing to submit his own plans, desires, and rights to follow the prompting of the Holy Spirit. Going where he leads often comes at a cost, but a servant of God pays it willingly. No? Yun daw po pagsunod sa nais ng ating Panginoon, talagang mayroong pagbabayaran. Po. Pero willing siya, no? Willing siya, but a servant of God pays it willingly. Kung mayroong pagbabayaran, naroon na willing siya na pagbayaran. Ang example nga po nito ay si Abraham, no? Na kung saan nung siya ay kinausap ng Diyos at sinabing i-offer si Isaac, napakalaking halaga po ng pinagbayaran ni Abraham. Ano po 'yon? Yung kumbaga yung feeling niya, yung emotion niya, no? Dahil kung titingnan natin, yung kanyang anak na yon, ang tagal niyang hinintay. Pinangako yun naman ng Diyos sa kanya, di ba? Naroon na ang tagal niyang hinintay. Bagamat sila'y matanda na, pero hindi sila nanawa na maghintay sa pangako ng Diyos. At nung ito'y pinagkaloob, naroon po na ito naman ay ipinaalay, no? At sa pagkakataon na yun, talagang pinagbayaran ni Abraham, no? Yung habi nga po, yung emosyon na yon na hindi niya yon naroon na binigyang halaga yung kanyang emosyon. Ang binigyang halaga niya ay yung pagsunod pa rin, no, ng may pagtitiwala sa ating Diyos, sa sinabi sa kanya, na alam niya na dahil siya ang nagbigay, siya pa rin ang magkakaloob. Hindi siya natakot, no? Maaring iba pwedeng may mga bagay lamang na pinaalis sa atin, hindi natin matanggap. No, masyado nating naroon na pinapahalagaan ang bagay na ito. Ito po ay isang testing sa atin. Sino ba talaga ang ating pinapahalagahan? Sa katawan natin na ito, sino ba talaga ang nais nating mapaluguran? Gusto mo bang ikaw lamang ang malugod dahil nakikita mo yung sarili mo na ganyan? O ang nais mo ay ang malugod ang ating Diyos na pinaglilingkuran? It is a testing, no? It is a testing, at makikita nga po natin, no? Ang isa na naroon na talagang faithful servant, he is willing to naroon na ang kanyang plano, yung kanyang mga desires ay isuko sa ating Panginoon. No po? Dahil tandaan natin, hindi natin mahihigitan yung plano ng Diyos dahil mas maganda ang plano ng Diyos. Kung sa palagay mo, maganda yung plano mo, mas maganda ang plano ng Diyos. Kaya ang sabi nga po, he is willing to submit
his own plans, desire, and rights to follow the prompting of the Holy Spirit, no? Maging yung right, no? Yung sabi nga, yung iba, karapatan ko to, sarili ko to, no? Ako ang merong control nito, no? Tandaan natin, ang Diyos ang may kontrol ng ating buong katauhan dahil siya ang may likha sa atin. Kaya sa mga bagay po minsan nangyayari sa atin, He is just testing kung paano tayo naroon na faithfully susunod sa kalooban ng Diyos na nais mo na siya ay mapaluguran. Ano po? At ang sabi nga po, going where He leads often comes at a cost, no? Naroon daw po kung sabi nga sa pagpunta natin o pagtahak natin o pagsunod natin sa pinagagawa ng ating Panginoon, mayroon talagang naroon na kailangang pagbayaran. At ito ay ang isang faithful servant, handa siya na pagbayaran, no? Handa siya na pagbayaran. Praise the Lord. At sa pagkakataon na ito, meron lang po akong 4 na characteristics of a faithful servant na nais na i-share sa bawat isa. At alam ko po na sa patuloy pa na pagdidiscuss about faithful servant within this month of August, marami pa tayong matutunghayan, no? Marami pa tayong naroon na malalaman na nais ng Diyos na talagang maitabi natin sa ating mga puso para yung sanctified life within 2021 ay talagang naroon po na sabi nga ay ma-attain natin, no? Kaya praise the Lord. Ang unang-una na karakteristik ng isang faithful servant, una, siya ay faithful. Amen. Kaya nga tinawag na faithful servant, no? Katulad ng ating binasang text kanina, no? A faithful servant, willing to obey, willing to do the will of God. Tapat siya. Na ang binibigyan niya lang ay ng kaluguran ay ang ating Panginoon, no? At naroon po na ang pangalawa ay available, no? Ang isang faithful servant ay laging available, no? Parang isang sundalo na kapag oras na tinawag, o oras na naroon na sabi nga inutusan, available lagi siya, no? Available lagi siya. Tignan natin sa 1 John 2:28, no? Dito ay makikita natin na sabi nga po ang isang servant na nais ng ating Panginoon upang mapakita natin yung ating pong sabi nga po pagiging faithful sa ating pong master na walang iba kundi ang ating Panginoon ay sabi nga po ay lagi tayong available, no? Ang sabi dito, and now, little children, abide in Him, that when He appears, we may have confidence and not be ashamed, sabi nga po, before Him at His coming. No, kailangan daw po naroon na tayo ay laging nag-a-abide, laging sumusunod, laging available. Na kapag sinabihan, naroon po na tayo ay laging handa, no? Hindi tayo natatakot, no? Katulad nga po naroon na kagabi po, actually hindi po ako naka-schedule ngayon para mag-share, no? At naroon po nung nasabihan po ako ni Bishop kagabi na ikaw na. Sabi ko, una, hindi kay Bishop, kundi kay Lord. Sabi ko, yes, Lord. No, we must always be available. Huwag tayong matakot. Dahil siya naman ang magtuturo sa atin. Alam niyo, ako po, excited ako pag lagi akong sinasabihan. Bakit? Kasi marami akong natututunan. No? Marami akong natututunan sa ating Panginoon. At naroon po na talagang dito natin makikita, no, na sabi nga po ay ang kanyang salita ay talagang napakalalim, maraming kapahayagan. Kaya po ang isang faithful servant, we must always be available. Kahit na in the last minute na sabihan ka, hindi ka naroon na baback up. Bakit? Dahil alam mo na hindi naman ikaw ang magsasalita, no? Hindi naman manggagaling sa atin ang katuruan. Ang Santong Espiritu ang siyang magtuturo sa atin. Kaya nga po nakakasabik nga po yun. Kasi naroon na makikita mo, matututunan mo na habang nagsishare ka, ay
kahit ikaw tinuturuan ka, no? Ganun po yung nararanasan ko na kapag nagbabahagi po ako maraming katuruan, no? Kaya hangga't maaari nga po pag ako'y nag-share, gumagawa ng ano talagang halimbawa, yun lang sa outline, ang pinaka sa verse, no? Yung verse na para po doon, maraming kapahayagan ang isi-share sa atin, no? Ang isi-share sa atin. Kaya mas nalilito pa po ako pag yung naroon na maraming notes doon sa aking outline, no? Mas kampante po ako na kapag ang naroon na halimbawa ang number 1, katulad ngayon, available, tapos ang verse, doon po sa verse na yon, doon natin makikita yung kapangyarihan ng ating Panginoon, no? Yung kanyang kapahayagan. Mas higit po, no? Minsan meron tayong mga gustong pero higit ang ating Panginoon, higit ang Santong Espiritu na nais niya na maranasan natin. Kaya ang nais ng ating Panginoon, we must always be available, no? Every time na tayo ay sabihan, tayo ay utusan, available tayo, no? Hindi na tayo magsasabi ng mamaya na lang o kaya sa isang ano na lang, no po? Naroon na lagi tayo maging available dahil doon natin talaga siya mararanasan. No, dahil alam niyo po yung ganung mga pagkakataon, yun yung mga pagkakataon na talaga sabihin niyo, Lord, tulungan niyo ako. Lord, hindi ko po alam. Doon natin, yung mga pagkakataon na yon, no po, ang habi nga po, ang ibinibigay sa atin ng Panginoon na talagang totally mag-surrender tayo sa Kanya. Totally naroon na mag-depend tayo sa Kanya. Kesa yung naroon na, habi nga po ay talagang kailangan mo mag-prepare, kailangan mo talagang, yung kumbaga ay, minsan nananangan ka na sa nauunawaan mo o sana, pero kapag po yung availability ay nasa puso natin na anytime nasabihan ka, anytime na utusan ka, no, doon ka magiging dependent lalo sa ating Panginoon, lalo na sa Santong Espiritu. Doon mo masasabi na, Holy Spirit, guidean mo ko. Holy Spirit, ituro niyo po sa akin. No po? Kaya ang isang faithful servant, he is available, no? He is available. Sabi nga, abide in Him. Lagi tayong mag-abide sa Kanya, lagi tayong sumunod sa Kanya. Anytime, anywhere, any place. Dahil tandaan po natin, kasama natin siya. No? Kaya wala kang takot na mararamdaman. Bakit? Dahil alam mo na hindi ka nag-iisa. No? 'Di ba? Katulad nga na merong verse sa Bible na huwag kang matakot kung ano yung sasabihin mo. Dahil ako ang magsasabi ng salita, no? Kaya kahit ikaw magugulat ka, katulad nga po yung pinatotoo ko no, yung sa Australia, na kahit ako nagulat ako, no, nang sinabi ko doon sa custom na this is a request of a pregnant woman, no? At nung time na yun, hindi naman po ako talaga nagsinungaling dahil buntis yung pinsan ni Bishop noon nung ako po ay nagpunta doon sa Australia. Kaya kahit ako po ay nagulat, no? Kaya ang sabi nga po, if we are always available, no, sa ating Panginoon, sa pagsunod sa Kanya, makikita po natin, mamamangha ka. Doon mo masasabing, Lord, napakadakila mo, no? Napakadakila mo. Kaya, at ang kanyang kapahayagan, napakalalim, no? Napakalalim. At ito po ay ituturo niya sa atin. Po. Kaya, a faithful servant, he is always available. Po. He always abide in Him. Laging sumusunod sa Kanya. Po. Laging naroon na sumusunod sa instruction at direction ng ating Panginoon. At makikita naman po natin, no, sa pamamagitan ng anong paraan nagbibigay ng instruction at direction ng ating Panginoon. Una, through His Word, sa pamamagitan ng Kanyang salita. Pangalawa, doon sa mga itinalaga sa atin na manguna, no? Una, ang ating mga magulang, no? Yung ating mga magulang, we must always be available na sumunod sa kanila. Dahil tandaan natin, in everything we do, we must do it all for the glory of God. Kaya yung pagsunod natin sa ating mga magulang, ito po ay kalooban ng Diyos. Kaya we must always be available, no? Doon sa ating mga pastor na itinalaga sa atin, maging available tayo, ano man yung sabihin, ano man yung iutos, no? Halisin natin yung puso nating masyadong nagmamormor, masyadong naroon na sabi nga ay pinapahalagan yung kanyang nararamdaman, yung kanyang emosyon, no? Kapag po ganun, hindi tayo magiging considered as a faithful servant of God. Bakit?
Kasi mas pinapahalagan pa natin yung ating gusto. No po? Tandaan natin, naroon po na sabi nga, walang sumunod sa ating Panginoon na pinahamak. Katulad po sila Abraham, sila Noah. Makikita po natin na sa pagsunod sa ating Panginoon, bagamat hindi nila alam kung ano yung mangyayari, kung saan sila pupunta, pero makikita po natin dahil sa katapatan, sa availability nila na sumunod, no? Humakbang doon po sa pinagagawa ng ating Panginoon, makikita po natin ang tagumpay ay kanila pong nakamit, no? Kaya naroon po na ang isa sa characteristics ng faithful servant, he is always available, no? Kaya ang pangatlo, naroon po na ang isang faithful servant ay teachable, no? Naroon po na natuturuan, no? Ang puso ay natuturuan, and said sa Matthew 18:3, ang sabi doon, assuredly I say to you, unless you are converted and become a little children, you will be sabi nga, naroon na you can enter the kingdom of heaven. Po, kailangan daw po tayo maging katulad ng isang bata. Na ang isang bata ay madaling turuan, no? Madaling turuan. Na sabi nga po kahit maliit pa lang, naalala ko kanina, no? Ipinos ni Pastora Chic yung si Ashel, na kung titignan po natin ay 2 taon pa lang siya, pero magtatatlong taon na siya, no? Na napakadali niyang turuan. Actually po, bago siya nakapaghugas ng mga kutsara, ng mga sandok, ay iyak po siya ng iyak dahil gusto niya na magpunta sa lolo niya. Gusto niya na matulog sa tabi ng lolo niya, sa tabi ni Bishop. Iyak po siya ng iyak, no? Kaya ang ginawa po ng daddy niya, para matanggal yung focus niya doon sa gusto niya, ang sabi niya, halika, maghugas tayo ng pinggan. At makikita naman po natin, naroon na, sabi nga, pag sinabi ng daddy niya, yung likod pa ng kutsara, yung likod pa ng sandok, no, talagang sunod siya, no? Sunod po siya. Ganun daw po ang bata, they are teachable, no? They are teachable, na kung saan ay talagang madali mong maalis yung kapag marunong ka po, kahit na, sabi nga po, gustong-gusto niya, no? Pwede mo siyang turuan na alisin ang focus doon at mag-focus doon sa iyong ipapagawa. No po? Kaya ang isang faithful servant, he is teachable. Handa siyang magpaturo. Hindi yung naroon na paiiralin mo yung nalalaman mo, yung katalinuhan mo, no? Yung karunungan mo. Tandaan po natin, the knowledge in this world is just foolishness to the Lord, no? Na kung minsan akala natin ay naroon na, sabi nga ay alam na natin ang lahat, kaya ayaw nating sundin ang kaparaanan ng ating Panginoon. Pero tandaan po natin, sabi nga po, higit ang kaparaanan ng ating Panginoon, higit ang kaisipan ng ating Panginoon kaysa sa ating kaisipan at kaparaanan. Kaya kailangan maging teachable tayo, no? Maging teachable tayo. Naroon po na, minsan sabihin natin, ay hindi naman yan scientifically proven, hindi naman yan technically proven, no? Masyado na tayong sabi nga ay, nagdidepend sa knowledge in this world. Tandaan po natin, the knowledge in this world is just foolishness unto the Lord. Naalala ko po noon, nung kami po ay nasa Mindoro, no? Naroon po na baby pa lamang po noon si Shelemaya. At siya po ay, sabi nga po, breastfeeding, pinadededi ko siya. Pero bigla pong time na, sabi nga ay, biglang nasira yung kanyang tiyan, nagdumi yung baby. And sabi ko, wala pa naman tong kinakain, no? Dumidedi pa lang sa akin. Bakit naroon na nagdumi, no? At alam niyo po, isa po sa ginamit ng Lord na sabi nga talagang malaking pagpapala po sa buhay ko, sa buhay ng aking mga anak, si Nanay Liliang Sanggoyo, no, na nasa piling na po siya ng ating Panginoon. Siya po yung aking naroon, siya yung mentor na binigay ng Diyos sa akin para sa pagpapalaki ng aming mga anak, no? Na kaya ang aming po mga anak ay hindi nasanay sa mga gamot.
Dahil tinuruan po ako noon ni Nanay Liliang ng mga natural, no? Ng mga natural ways. No po. At may time nga po no, nung biglang nagdumi po noon si Shelemaya, ay baby pa, wala pang kinakain, panay gatas lamang na dinidedi sa akin. Naging kaisipan po sa akin yun, bakit siya naroon na nakaranas ng ganon. At ang sabi po ni Nanay Liliang sa akin ay, baka na ang nadedi niya sa iyo ay kumbaga ay parang panis. Sabi ko, pwede bang mapanis ang gatas nasa loob ng katawan? Pero yung pala po ay yung sabi nga po ay masyado kang pagod, no? Tapos magpapadede ka, hindi po pala maganda yon dahil hindi maganda yung madedede ng bata, no? At kaya ang sabi niya, kung kayo po ay maniniwala, painumin niyo painumin niyo si Shelemaya nung yung pinakuloang gatas niyo, no? Edi pinakuloang gatas, edi ibig sabihin maghihilis ako ng gatas, no? At pero ang sabing ganon, pero hindi po niyo ilalagay sa sa kaldero, no? Kailangan po kumbaga parang ceramic, tasa, ganon. At hindi po sa kalan, no? Kundi kumbaga sa natural heat pa rin. Ako talagang sabi ko, paano 'yon? Di tinuruan ako ng nung paraan. Ang tinuro po sa akin ay maghilis po kayo ng gatas, lagay niyo sa tasa. Pagkatapos po ay humanap kayo ng bato na siguro makinis na bato. Pagkatapos po noon ay magpabaga kayo ng ang tawag dito yung sa buko, yung ng buko, no? At doon nyo ilagay yung bato. Pag nakita nyo pong nagbabaga na, ilagay nyo doon sa gatas, kukulo yun. Sabi ko, parang ang hirap intindihin, no? Samantalang tayo, pag sinabing iluto o pakuluan, ang kaisipan kaagad natin, yung kalan natin, no? Pero ito, may mga proseso panay natural. Pero alam niyo po, dahil alam ko na siya ay binigay sa akin bilang mentor ko, no? Talagang habang naghahanap po ako ng bato, ay nag-in Jesus name ako, Lord, ituro niyo sa akin. At nung makakita na ako ng isang makinis na bato, habang hinuhugasan ko to talaga in Jesus name talagang prayer po talaga ako. Tapos nung yun ka, sinunod ko, nagpabaga ako nung yung husk ng ng nyog, no? Tapos po nung mainit na, nilagay ko doon sa tasa na may gatas, no? At kumulo nga yung gatas kasi syempre may init yung At halos konti lang po yung natira, pero nung yun po ay naroon na pinainom ko kay Shelemaya, nawala po ang kanyang pagtatae, yung baby na yun, no? Nung baby pa siya. Kaya sabi ko, Lord, nakakamangha, no? Nakakamangha ang inyong kaparaanan. Pero kung titingnan po natin sa ngayon, hindi yun tatanggapin. No, hindi yun tatanggapin na mga kaisipan ngayon. Maraming mga bagay ngayon ang ayaw nang tanggapin. No, yung mga natural ways ayaw nang tanggapin. No? Dahil modern na raw, no? Pero tandaan natin, the natural ways, yung kaparaanan ng Diyos pa rin ang higit na makapangyarihan. Kaya makikita po natin ngayon, no, lalo na halimbawa yung mga nanganak, no? Ako po mapalad ako dahil nagbinigyan ako ng pagkakataon ng Panginoon na ang biyenan ko ang mag-alaga sa akin kasi ang nanay ko po noon ay nasa US, no? Talagang ang dami pong bawal, no? Pagkapanganak mo, bawal yung salita ka ng salita at baka ka daw mahanginan. Bawal yung nakatapat ka sa electric fan. Ang dami po. Pero kapag po naroon na teachable yung puso natin, no? Kahit na mahirap, kahit na pawis ka, susunod ka pa rin, no? Susunod ka pa rin. Bakit? Para sa kapakanan din po natin yun. Kaya makikita po natin ngayon, lalo na mga bata pa lang, ang dami ng mga sakit. No, marami nagkaka-cancer sa uterus. Bakit? Dahil sa kapabayaan. Dahil masyado nilang naroon na naroon na binibigyan ng ay ang sabi nga ay ang karunungan, no, yung modernism, no? Pero tandaan po natin, still ang natural way pa rin na nanggagaling sa Panginoon ang naroon po na mas mahigit na
makapangyarihan. Kaya makikita nyo po, dati po, ang mga nanay, ilan yung mga nagiging anak nila, no? Ang nanay ko nga po, ilan kami? 12. Pero hanggang ngayon, buhay siya, malakas siya, wala siyang nararamdaman, no? At makikita po natin, mag-86 na siya, no? Kumbaga, yung makikita nyo po, no, yung habi nga po, iba talaga. Ngayon, iisa pa lang nagiging anak, 2 pa lang, ang dami ng sumasakit sa katawan. Bakit? Dahil masyado nang sinusunod yung kaalaman ngayon, no? Yung kaalaman ngayon. Remember, the knowledge in this world is just foolishness unto the Lord. Kaya, a faithful servant, we must be teachable, no? Kailangan po handa tayong magpaturo, no? Hindi ko matanda na ang nanay mo o ang tatay mo, ayaw mo nang sundin dahil iba na yung generation natin. Hindi po. Sapagkat ang generation po ngayon, kapag ito ang susundin natin, kapahamakan ang idudulot nito. Kaya lalo na sa mga kabataan, no? If we want to be considered as a faithful servant, our heart must be teachable. Teachable to the sa set man na binigay sa atin ng ating Panginoon, ating mga magulang, ating mga pastors, ang ating mga leaders, no? Kailangan maging teachable ang puso natin po. At ang panghuli, naroon po na tayo daw ang isang faithful servant must be flexible, no? Must be flexible. Ang anong ibig sabihin ng flexible? Na kumbaga sa goma, pwede siyang naroon na hilahin, no? Naroon na pahabain, yung maano siya, no? Sa Matthew 25 verses 36 to 40, makikita natin dito na ang sabi ng ating Panginoon na I was naked and you clothed me, I was sick and you visited me, I was in prison and you came to me. Nasabi, then the righteous will answer him saying, Lord, when did we see you hungry and feed you or thirsty and give you drink? Sa 38, ang sabi doon sa verse 38, when did we see you a stranger and take you in or naked and clothe you? Sa 39, or when did we see you sick or in prison and come to you? Sa 40, and the king will answer and say to them, assuredly I say to you, inasmuch as you did it to one of the least of these my brethren, you did it to me. Amen. No? Kaya ang isa daw pong naroon na faithful servant ng ating Panginoon, we must be flexible. Ibig sabihin, handa ka na kung mabago yung sitwasyon, handa ka. No? Hindi yung, hindi, ganito na yung nakagawian namin Ito yung dapat na gawin. No. We must be flexible, no? Kailangan mag-adjust. Na kung dati-rati, para bang boss-boss ka, pero bigla kang inutusan, maglinis ka nga ng we must be flexible, no? Kailangan maging handa tayo na, habi nga po ay sa mga changes na nangyayari, no? Katulad po ngayon, talagang napakalaking change, no? Ang nangyari sa pananambahan, no po? Na naroon na kung dati-rati, malayang-malaya tayo na nagpupulong-pulong, nagsasama-sama para naroon po na, sabi nga po, makapagpuri, makapanambahan sa ating Panginoon, biglang nabago dahil sa mga pangyayari, no? Pero we must be flexible. Katulad po nitong live streaming, no? Sabi ko nga po, nung unang-una, naku po, talagang grabe po. Kung halimbawa, sinasabi mo na sanay ka na, lalo na po ako, mas parang kampante po ako kapag nag-share ako na nakikita ko o talagang meron akong eye-to-eye contact sa akin pong mga kausap. Pero sa ngayon, sa nangyayari nga ngayon, halos live streaming, recording, ganun na nangyayari. Kaya we must be flexible, no? Sa umpisa lang naman yung parabang, habi nga po, talagang buong katauhan ko yata ay nanlalamig nung una po na mag-record kami, no? Pero, kaya habi nga po, nagtuturo ang Panginoon na maging flexible tayo para po magawa lang natin ang kalooban ng Panginoon upang ma-reach out natin
Kaya makikita po natin yung katotohanan ngayon na even technologies kayang gamitin ng ating Panginoon, that in these last days, no, hindi niya hahayaan na talagang walang makarinig ng kanyang salita. Walang makakapag-reason out sa harap ng ating Panginoon pagdating ng Judgment Day na hindi niya narinig ang mabuting balita ng kaligtasan. Hindi niya narinig ang salita ng Diyos dahil lalo na po ngayon sa kapanahunan, no, na itong teknolohiyang to ay ginagamit ng ating Panginoon para maipahayag ang kanyang ang habi nga po, malaman natin ang mga kalooban ng Diyos, maipahayag ang kaligtasan, maipahayag kung paanong naroon ang kanyang kapangyarihan ay ating mararanasan. Kaya we must be flexible, no? Ang isang faithful servant of God, flexible siya na kung ngayon ay parang nasa comfort zone ka, bigla kang uutusan o bigla kang ililipat sa isang lugar na napakahirap, no? Kami po, naranasan namin nung bago-bago kami, lalo na mga kabataan pa kami noon, na naroon po na na-assign kami sa mga jail, no? Na naalala ko noon, halos nung una hindi kami makapikit pag magpe-pray kasi syempre kasama namin na may time nga noon na habang nagpe-pray, merong isang inmate na naramdaman ko na lang nagpapaypay, pinapaypayan ako, no? Talagang para bang minsan papasukan ka ng takot pero hindi po. We must be flexible na naging bahagi po yun ng training namin. Magpunta kami sa mga jails, no? Sa Kapitolyo, sa Manila City Jails, no? At makikita natin na para ma-reach out sila. Po, sa mga ospital, kung paano sila ipapanalangin. Po, naroon po na sabi nga sabi nga po kailangan maging flexible tayo. Wag nating hayaan na naroon lang po tayo sa ating comfort zone. Po, maging handa tayo dahil katulad ng ating nabasa, di ba? Kung ano man yung gawin natin sa list ng mga anak ng Diyos, ito po yung ginagawa natin para sa Kanya. No? Kaya ito po yung ilang characteristics para mahabi nga po yung pagiging faithful servant ay maranasan po natin. No? Kaya sa umaga pong ito, I know and I believe na sa apat na kategoryang ito pa lamang ay marami ng kapahayagan na nangusap ang Panginoon sa atin. Sapagkat alam ko po na kahit nasaan tayo ngayon, ang Panginoon ay kasama natin. No? Siya yung nagbibigay talaga sa atin ng tunay na kapahayagan. Kaya sa oras pong ito, purihin ng Diyos sa panimulang ito ng Agosto, the Lord is preparing our hearts to be a faithful servant, no? Para po maranasan natin o sabi nga po ay maging handa tayong matanggap yung commendation ng ating Panginoon na masabi sa atin, well done, thou good and faithful servant. Amen? Kaya purihin po ang Diyos, tayo po ay manalangin. Ama namin Diyos, salamat po sapagkat tunay nga Lord na this year, Lord, na 2021 ay sinasanctify nyo kami, tinuturuan nyo kami, Panginoon. Last month, you have teach us, Lord, how to be obedient. At sa buwan na ito, Panginoon, you want us to be faithful. You want us, makita nyo kaming faithful, Panginoon, sa lahat ng bagay na amin pong gagawin. Father God, I pray, pagpalain niyo po ang mga salita niyo at ito'y tunay na tumimo sa aming mga puso upang ito po ay maikapamuhay namin. At Lord, help us, Lord, to be found of you, O God, na madatnan niyo kami, Panginoon, at masabihan niyo kami na faithful servant, O God. At alam po namin, apart from you, we can do nothing. Kung wala ka sa aming mga buhay, kung hindi kami totally magsusurrender sa inyo, magdidepend sa inyo, wala po kami magagawa. Without you, we can do nothing. Kaya we want you more. We want you more in our lives, O God. We want you more in our hearts, in our whole being. Take full control of us, Holy Spirit. Give us a teachable heart. Give us a faithful heart. Give us a flexible heart. A heart that is always available to abide in you, O God. Thank you, Lord. At sa oras pong ito,
We thank you sapagkat, Lord, I know your word will not return unto thee void. It will accomplish, Lord, what it is purpose, Lord. Kung ano yung purpose niya, Panginoon, sa buhay ng bawat isa na naging bahagi namin. Lord, naging kasama ko, Panginoon, sa pag-aaral na ito na inyong salita. Maraming pong salamat. Truly, Lord, I really praise and thank you, worship you, adore you, in the name of Jesus. Amen, amen, amen. Praise the Lord. At purihin po ang Panginoon. Mamaya pong gabi, meron po tayong Thanksgiving and worship, no? Talagang marami pong bagay. Talagang piniprepare tayo ng ating Panginoon, no? Kaya wag po tayong magsasawa, no? Wag tayong magsasawa sapagkat yung mga preparation po, no, yung ginagawa po, tinuturo po sa atin ng Panginoon, it will last, no? It will last. Sabi nga, heaven and earth will pass away, but His word, His promises, yung mga tinuturo niya po sa atin, will never, sabi nga, hindi ito maglalas, no? Hindi ito yung naroon na mawawala ng saysay. Amen? Kaya magkita-kita po tayo mamayang gabi, alas 7 sa Thanksgiving and worship. Makasama po natin ang banal na presensya ng ating Panginoon. Kaya, purihin po ang Diyos. God bless our day today at prepare our hearts for the new things that the Lord has prepared unto us this week. In the name of Jesus. God bless us all. Ay susunod, hindi susuko.